mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung ayaw mo na sa anak ko, please lang, ibalik mo na lang siya sa akin. Hello, DJ Rocky. Isa ako sa mga tagapakinig mo. And I never imagined that one day, I will be here writing and sharing my own story. Itago mo na lang ako sa pangalang Tin. And this is my secret file. Years ago, while I was working sa isang kilalang fast food chain sa Iloilo, meron akong nakilala. Isa siyang security guard. Itago natin siya sa pangalang Max. Moreno, guwapo, medyo chinito. Malakas ang dating. Siya isang secu. Ako naman, nasa counter nakapwesto. Lagi kaming magkaaway. Iniinis niya ako sa area ko to the point na kinukuha niya mga utensils ko. Ilalagay niya sa kung saan-saan. Pagtatawanan niya ako kapag nakita niyang naiinis ako. Yung tipong pumuputok ang mga ugat ko sa kahahanap. And that time, meron siyang isa pang kasama na secu. At itong guard na to ay super gentleman. At napakatahimik. Hindi tulad niya. At yung guy na yun, nanligaw sa akin. Binibigyan ako ng mga bulaklak, dinadalhan ako ng mga pagkain, at masasabi ko na worth it sagutin. Kaya lang ang problema, wala akong nararamdamang pagmamahal. Hindi ko magustuhan ng todo. Ang ending, binasted ko na. Si Max naman, tuloy pa rin sa pang-aasar sa akin. Hanggang sa natagpuan ko na lamang ang sarili ko na masaya sa tuwing jumuduty ako. At ang dahilan? Si Max. Hinahanap ko yung presensya niya para bang hindi kompleto ang araw ko pag hindi ko siya nakakausap o nakakaaway. Until one night nagkayayaang mag-inuman.
Birthday ng isa sa mga kasamahan namin. Nagkalasingan na ang lahat. Then niyaya niya ako na pumunta sa lugar ng isang pahingahan. Pumara siya ng taxi kahit sobrang lasing na. Pumasok naman ako sa loob ng taxi. Alam kong nakainom na rin ako. Nang makababa kami sa lugar ng pahingahan, ay dumire-diretso siya sa kwarto. Sinundan ko siya. At habang ginagawa ko yun, ay tumatawag na ako ng santo. Dahil pakiramdam ko, merong mangyayari sa amin. Hindi ako makapirmi o makatulog. Habang siya, dumiretso sa higaan at mahimbing ang pagkakatulog. Maniwala ka man sa hindi, DJ Rocky, kung sakali mang may gawin siya, papayag ako. Dahil pakiramdam ko, gusto ko na rin siya. Pero sumapit ang umaga, DJ Rocky, nakatulog na ako at walang nangyari sa amin. Normal lang. Ang hindi ko alam, yun na palang simula na maging kami. Lagi na siyang nag-good morning, may I love you at good night pa sa gabi. Bawat araw na lumilipas ay ipinapakita at pinaparamdam niya sa akin na sincero siya. 5 months after, lumipat ako ng boarding house. And then, naibigay ko sa kanya yung detalye ng tinutuluyan ko. Then one day, may nangyari. Binisita niya ako. Yun ang unang beses ko. At ang sabi niya sa akin, huwag raw akong mag-alala. Dahil masisiyahan daw ako. Sabi niya pa, masasanay rin ako. At darating din yung araw na ako mismo ang magyayaya. Napatawa ako dun. Alam ko na masayang masaya kami ni Max. Fast forward. Nakilala ko ang mama at papa niya. Ganon din ang kapatid niyang lalaki. Pagdating namin sa kanila, namangha ako sa laki ng bahay nila. Hindi sila mayaman, pero alam kong may kaya sila. Dan pagkatapos niya akong ipakilala sa mga magulang at pamilya niya, ipinakilala niya naman ako sa kanyang barkada. Okay ang lahat. Hanggang sa lumipas ang 1 taon at kalahati, meron akong nabalitaan. May girlfriend pala siya. Hindi lang isa kundi 2. Nang malaman ko yun, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Magkasama na kami sa boarding house. Kinumpronta ko siya. Nag-explain siya sa akin. Kesyo ako raw ang pinili niya. Ako raw ang mahal niya. Ako raw ang pakakasalan niya. Iyak siya ng iyak. Naramdaman ko naman na totoo ang mga sinabi niya. Kaya pinatawad ko siya.
naging okay kami. Nag-resign siya sa trabaho niya while ako lumipat na. Habang wala siyang trabaho, ako muna ang nagbabayad ng bills namin. Hindi ko iniisip ang hirap na yun dahil mahal ko siya. At alam kong kaya ko naman. Hawak ko na ang account niya sa social media niya. Siya naman ay walang pake sa account ko. Kaya naman, kampante na ako na hindi na niya ako lulukuhin. One day, umuwi kami sa kanila. Hindi ko alam kung nung pumasok sa isip ko at sinubukan kong mag-open ng FB gamit ang bagong number niya as email. Nabigla ako kasi pagka-forgot password ko, may lumabas na account. Kinabahan ako. Na-open ko ang account na yun at tumambad sa akin ang mga babaeng nakaka-chat niya at ang kanyang ex. Nakaka-chat niya pa rin pala yun. At ang mas nagpasakit ng damdamin ko ay may nangyayari sa kanila nung ibang mga nakaka-chat niya. Nang makita ko yun, para bang nanliit ako sa sarili ko. Parang gusto kong maligo gamit ang muriatic acid bilang sabon dahil pakiramdam ko ang dumi-dumi ko. Nadatnan niya akong umiiyak. Tinanong niya kung anong nangyayari sa akin at sabi ko, bakit? Kung ayaw mo na sa akin, sabihin mo, hindi yung niloloko mo ko. Ang sagot niya lang sa akin ay sorry. Naggalit ako sa kanya, sinampal ko siya at dun na nagsimula na masaktan niya ako. Alam kong nakainom siya. Hinampas niya ako ng bote ng isang drink. Napadapa akong lumabas ng kwarto. Nang makita ako ng papa niya na dumudugo ang ulo, sinuntok niya si Max. Sa sobrang takot ko ay tumakbo ako palabas. Napatid pa nga ako't nasugatan sa tuhod. Kinabukasan nakapag-usap kami. Humingi siya ng tawad. Naiiyak lang ako sa isip ko. Hindi ko siya kayang iwan. Siya na yung una ko eh. Natatakot ako na baka walang tumanggap sa akin. Nung manghingi siya ng tawad sa akin, niyakap niya ako. Hinalikan niya ako. May nangyari sa amin. Marumi mang pakinggan. Pero sa tuwing nagkakaproblema kami o nag-aaway kami, naglalambingan o we make love kami. Ganun ang peg namin. Mahal ko eh. Fast forward, pinakilala niya ako sa iba niya pang mga tropa. This time, secured na ako. Dapat. But at the back of my mind, para pa rin may mali. Parang may mali. Fast forward. Wala na siyang pinopost sa FB. Di niya na ako finiflex. Lahat ng post niya sa mga lakad niya, hindi ako kasama. Inisip ko that time, baka miss lang niya ang barkada niya. Then, isang araw, nalaman ko
na nagkabunga pala yung pangyayari sa kanila ng ex niya. May anak pala siya sa ex niya. So, kailangan masustentuhan yun. Tinanggap ko yun, DJ Rocky. Napagdesisyonan ng pamilya niya rin na magpatuloy siya sa pag-aaral niya. At doon tumira sa kanila para makatipid. Huminto akong magtrabaho sa SETI para masamahan siya. Dala na rin siguro ng trauma sa pambababae niya. So ang ginawa ko ay nag-sideline ako para may maiambag ako sa pag-aaral niya. Makatulong man lang. Nagtitinda ako ng 45 days na chicks. Buhat-buhat ko minsan ng ilang kilo ng bagoong plus, may manok pa. Malaki naman ang kita. Nakakatulong sa araw-araw naming panggastos. Then one day, may nagawa siya sa akin na binago ang lahat-lahat sa akin. Na-open ko ang cellphone niya, tumambad sa akin ang isang pamilyar na conversation na tao. Pumapasok siya sa paaralan pero pagdating pala sa school, may babae siya. Pera ko pa ang pinandidate nila. At alam ng babae niya na may live-in partner siya. Nag-away kami. Puro kami away. At kahit magkaaway kami that day, kinailangan naming umuwi sa amin. Bumiyahe pa sa amin. May birthday kasi kaming a-attendan sa pamilya ko. Mugtong-mugto ang mga mata ko pagkarating namin sa amin. Tinanong ako ni Mama pagsalubong niya sa akin. Then maya-maya pa, nung hindi ako umimik, sinabihan ni Mama si Max na mag-usap sila. Nag-usap sila sa hindi kalayuan, kaya rinig na rinig ko ang conversation nila. At ang sabi ni Mama, "Bakit ganun, Max? Hindi ako galit. Pero kung ayaw mo na sa anak ko, please lang, ibalik mo na lang siya sa akin. Huwag mo lang lulukuhin." Dahil sa sinabi ni Mamang yun, napaiyak ako. Hindi ko alam kung paano ko pipigilan ang sarili kong tumulo ang mga luha ko. Ang sama-sama ng loob ko. Sabi ni Mama sa kanya, "Bakit ganun, Max? Hindi ako galit. Pero kung ayaw mo na sa anak ko, please lang, ibalik mo lang siya sa akin. Huwag mo lang lulukuhin." Nang dahil sa narinig ko, napahagulgol ako. Ang sagot ni Max kay Mama ay,
Pasensya na po, tita. Kakausapin ko po siya. Pwede po ba? Tumango si mama. Pumasok siya sa bahay. At doon ko siya sinumbatan sa lahat-lahat. Tinanong ko siya, sinong pipiliin mo? Siya o ako? Sabi niya, sorry. Pero siya ang mahal ko. Sorry talaga. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Gusto ko siyang saktan, tadyakan, hilahin. At doon na bumuhos ng todo-todo ang mga luha ko. Gusto kong magwala. Hanggang sa narinig na ni mama ang hagulgol ko. Sumigaw si mama na, tama na yan! Dinig ko rito ang iyak mo! Kaya inayos ko ang sarili ko. Lumabas na parang walang nangyari para lang mapagtakpan ko pa rin siya kay mama. Dahil ayokong magalit ang pamilya ko sa kanya dahil alam kong napamahal na ang pamilya ko kay Max. Dahil lumipas ang ilang buwan. Nag-chat si Max sa akin at sinabing wala na sila ng babae. Gusto niyang bumalik sa akin. Tinanggap ko siya ulit. Tanga na akong tanga pero bumalik ako sa kanya. Alam kong mahal na mahal ko pa rin siya. Sabi ko sa sarili ko, pagurin ko na lang yung sarili ko, uubusin ko na lang lahat-lahat para wala nang rason para maging kami pa pag naubos na ako. Lahat ng hinanakit ko, binuhos ko na lang sa trabaho ko. Kaya na-promote ako as a crew trainer sa isang fast food. Siya naman nandun sa boarding house. Ako lahat ng tagalaba, tagaluto, tagalinis, taga-asikaso. And by the way, simula nang maghiwalay kami, nag-stop na uli siya sa pag-aaral. Pinili niyang sumama sa akin sa SETI. And as usual, ako lahat-lahat. Nakikita ko namang nagbabago siya. Hanggang sa nagka-pandemya. Doon kami nagstay sa kanila. Nagluluto ako ng kakainin para may ipadala sa kanila ni mama. Kasi alam kong nahihirapan sila. Nagtitraining si mama that time para mangibang bansa. Then may nakilala ako sa trabaho. Naitago natin sa pangalang Paul. Kagaya ko, crew trainer din siya. Matangkad, moreno, cute. Napaka-introvert. Una, nagkakakwentuhan lang kami. Hanggang sa nagkamabutihan na kami. And then, natagpuan ko na lang yung sarili ko na naglolo ko. Nag-entertain na ako ng ibang lalaki habang kami pa ni Max. Then I decided na tapusin na lang kung anong meron sa amin ni Max. Napagod na ako. Ako na ngang nagtatrabaho, ako pa lahat gumagastos. At kailangan ko pa siyang pagbigyan. Every time na naglalambing siya. Hindi siya pumapayag na makipag-iwalay ako sa kanya. Then nalaman niya yung tungkol sa amin ni Paul. Pinagbantaan niya kami. Sinubukan namin ni Paul na gawing low-key ang lahat. Kaya lang nagkaproblema after 2 months. Nagkabalikan sila ng ex niya. Then eventually,
Nagkaroon na naman ako ng ibang love interest. Si EJ. Matangos ilong, pogi, tangkad. Dahil sa kanya, na-inspire ako na bumalik sa pag-aaral. Bachelor of Science in Criminology ang kinuha ko. Working student ako. Ang dami kong inaasikaso. Gusto kong makapagtapos ng pag-aaral. Gusto kong umayos sana yung love life ko. Gusto kong maging payapa. So ginugol ko ang oras ko sa pag-aaral. Although meron akong EJ, pero hindi ko alam kung magtutuloy-tuloy kami. Busy ako at busy rin siya. So ang ginawa ko, go with the flow lang. Go with the flow. Para bang na-trauma ako sa lahat ng mga failed relationships ko. Then eventually, na-realize ko na hindi pa rin pala si EJ. Hindi siya masyadong focus sa akin. Hindi niya ako mabigyan ng oras. Kaya nag-entertain ako ng iba. Itago natin siya sa pangalang Den. Si Den, nandyan lang. But then again, sumulpot si Max. Nagmamakaawa. Magbalikan daw kami. Gusto ko nang makalaya sa sakit. Hindi pa naman kami ni Ten, pero nag-aantay ako. Nag-aantay ako sa sign na pwedeng ibigay sa akin ng Panginoon. Then one day tinanong ako ni Den kung pwede raw maging kami. Alam ng Diyos kung gaano ko na kagusto na maging masaya. Yung payapa, yung walang pag-aalala, nalulukuhin ako, naiiwan ako. Yung ako lang. Yung lalaking hindi ako mumurahin, yung hindi ako sasaktan, physically, mentally, emotionally. Yung lalaking susuportahan ako sa gusto ko. Yung hindi ako kukontrolin. Yung ganun ba? Then kinabukasan, sinabi sa akin ni Den na handa siyang mag-antay. Iintindihin niya ako. Huwag lang daw ako ma-pressure. Naging consistent siya from day one up until now. And he deserves my yes. So, ibinigay ko sa kanya ang matamis kong oo. Naging kami ni Den. At umuwi na ako sa kanila tuwing weekends.
Naipakilala niya na ako sa pamilya niya at naipakilala ko na rin siya sa pamilya ko. Alam naming mahal namin ang isa't isa. At sa mga naging ex ko, sana maging masaya na kayo. Para kay Max, sana mahanap mo na yung para sa'yo. Pasensya na kung hindi ko natupad yung pangako ko na hindi kita iiwan. Alam mo namang minahal kita ng sobra. Pero hanggang doon na lang yun. Mag-focus ka sa mga goals mo. Nang sa gayon, ay makapag-provide ka sa anak mo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ten. At ito, ang aking secret file.